Last week ay nakilala natin ang reconstructive surgeon na si Doktora Cielo Hermosa na kahit na sobrang matagumpay na sa kanyang profession ay ubod naman ng selosa. Oh my God, I see. You are entertained by her personality? Ganun ba yon? Sino ba naman kasi ang hindi magseselos kung ganito kahat at kagwapo ang asawa mo? Mapagmahal, mabait, at very sweet ito si Angel. Ay, yun si Cha. Abulin mo ako. Pero dahil sa sulsol at gatungerang BFF ni Cielo, mukhang gugulo ang mundo ng ating bida dahil kay Honey. At lalo pang nagkagulo nang ang pinagseselosa ni Cielo ay biglang na-aksidente at nawasak ang mukha. Patay na siya! Instead of reconstructive surgery, may evil sulsol itong si Lucy sa kanya. Dahil carry naman yung i-reconstruct ang face ni Honey. Lucy, tigilan mo yan. Galit ako pero hindi ko kayang manira ng mukha ng tao. Siya na lang daw ang gumawa sa nasirang face ni Mistress. Oops! Naku, sundan na nga natin kung ano pang mangyayari dito sa Dear Uge Presents, Only Cielo Touches My Face. I'm sorry, honey, ha? Doc Cielo can't be here kasi meron siyang emergency surgery. Pero don't worry, cosmetic surgeon naman ako. Madalas ko itong ginagawa. Don't worry, Doc. Okay lang po. Excited na ako, Doc. Ito na! Ito na yun! Ito na yun, Doc! Lalo ba akong gumanda? Dati po kayong maganda? Ha? Anong Doc? Ano pong ibig sabihin lalo akong gumanda? Ano ibig sabihin niya? Let's just say na ibang-ibang itsura mo ngayon. Anong ibang-ibang itsura? Patingin po ng salamin? Salamin po, meron po ako. Carlo? Patingin salamin, please? Sure po kayo? Sure ako! Akin na! Cielo, dahil kung hindi nagkaganyan yung mukha mo, eh talagang tuluyan mo nang aagawin ang asawa niya! Ha? Oo, dahil wala kang kwentang babae. You are nothing but a second-rate kabit! Siya? Kabit? Grabe ka, Cielo. Di siya maintindihan. Nagawa mo yun dahil lang sa pagsususpecha mo. Sumira ka ng buhay ng tao, baka hindi mo alam. Hindi ako nanira ng buhay. Mukha, oo. Sinira ko. Cielo, ganun na rin yung ibig kong sabihin. Matalino kang tao, alam mo kung ano yung sinas... Come on, this is so stupid. Well, I'm not so stupid! Kasi alam ko, nagka-affair ka! Paano mo nalaman na nagka-affair ako? Alam mo ba yung tungkol dun? Meron ba talagang nangyaring ganun? Wala naman ah! Pag tinanong ko aamin ka,
Meron ka bang nakitang nanloko tapos pag tinanong, aamen? Ha, Angelo? Of course, hindi ako aamen kasi nga wala naman talaga akong dapat aminin. Cielo, makinig ka. Kung ganyan pala na nagsaselos ka, nagsuspecha ka, edi sana tinanong mo ko ng maayos para nakapag-usap tayo, hindi na umabot sa ganitong gulo. Cielo, hindi ko maintindihan. Bakit ganyan tawag mo sa akin? Cielo? Cielo na lang? Bakit? Dahil honey ang pangalan niya? Hindi, di ba gusto mo nang tawag sa'yo? Babe? Babe? Kasi may honey ka na, na iba. Okay. Ganun ba? Cielo, kaya honey ang tawag ko kay honey, ha? Para ipaalam ko sa'yo, yun yung nickname niya. Honey. That's why, tinatawag ko siyang honey. Hindi mo naman kasi maalis na magsuspecha ako, di ba? Kasi ngayon ko lang nalaman, nagtatagpo pala kayo. Ngayon ko lang nalaman ang pangalan niya. Ngayon mo lang siya nakwento sa akin. Hindi ko alam, pero for 7 years, Cielo, ha? Sobra kang naging selosa, wala kang narinig sa akin, okay lang yun. Tinanggap ko yun. Instead, dinivert ko yung attention ko doon nalang sa mga gandang qualities ng pag-uugali mo. Diba? Pero this time, hindi na kita palalagpasin. Kasi mali ka na, Cielo. At para ipaalam ko sa'yo, tama, sige, nagpapaganda ka ng mukha ng tao, inaayos mo itsura nila. Pero hindi mo alam, sinisira mo naman yung buhay nila. At ang masakit pa doon, yung taong gumagawa na ganun, yung pa yung mismong asawa ko. At ang mas masakit pa doon, Cielo, yung taong pinakamamahal ko na asawa ko na kinikilala ko, yung pa yung tao na walang tiwala sa akin at nag-iisip na masama, yun hindi ko matanggap. Yun yung masakit sa akin doon, Cielo. Angelo! Ayoko lang. Angelo, saan ka pupunta? Ano, lalayasan mo na ako? Sige! Talaga naman, nakihintay ka lang talaga ng dahilan para umalis. Sige na! Umalis ka! Angelo! Angelo, please, please, parang awa mo na, please. Give me naman a chance. I will explain. Please, alam mo namang mahal na mahal kita, please. Please, huwag mo naman akong iwan ng ganito, please. Tigilan mo. Hindi kita iiwan. Lagay ko lang ito sa bodega. Linisin mo yung loob bago mo itabi sa bodega. Maganda isprayan mo rin para hindi amagin. Oh.